welcome sa aking live, Tres Maria's Farm. So, ayan po. Busy ang Tres Maria's ngayon. Mag-iipon ng tubig sa CR, maliligo, maglalaba. Kaya, naka ano lang to ha. Ano lang. Nakaganito ba? Paano makikita yung mga ano dyan, mga message dyan? Ayan, Ma'am Arceli Vlog. Thank you po. Salamat po sa patamsak. Namron. Thank you. Thank you so much po. Ayan, bisibisihan kami ni Dos. Yan o, nagano siya ng tubig. Tapos ako yung magsasalin doon sa urukan sa CR. Diba? Hindi tayo magpapakita ng ating mukha kasi pangit ang ating mukha ngayon. Haggard. Ayan si Namron. Sabi ni Namron, K. Yan. Good morning, everyone. Good morning po. Hi, Sisi Koy. Bicolana Rabas. Good morning, sis. Di ka pa nag-live, sis? Di ba ganito din yung live mo? Ala, sumingit na naman ang Tres Marias. Saway talaga, no? Kasi mamaya, hindi ako makakapag-live mamaya kasi akyat ako kay Namron. Guluhin natin yung bahay ni Namron mamaya. Makikanta tayo daw. Yan ay kung bigyan ako ng hagdan ni Namron. Baka sipain ako pababa. Tusok Manay, salamat po sa patusok dyan. Hindi, Sisi Koy, nag-live. Sis Rouse, may love shout out. Sis Ina, thank you so much. Diba, ang bilis ni Tres makisingit. Tika lang, baka nakalive ngayon si Manay Robs. Tingnan ko muna, silipin ko nga. Silipin ko doon dito kay Tres M. FS Ina, good evening. Ah, good evening talaga. Disgusting master rank. Oy, sino to? Ala, paano ko to madyakitan? Ala, wait lang. Paano ba mag-jacket sa ganito? Kailangan ba may isa akong cellphone? Teka lang, mag-switch account muna ako dito sa isa. Teka lang po, sir, disgusting. Wait lang po, ha. Mag-switch account muna ako. Tapos, hanapin ko yung live ko. Tapos, Sisi Agree First Farm. Love shout out, Sisi Koy. Wait lang po, sir. Sis ba to or sir? Disgusting. Ayan, may moderator ka na po. Ay, syempre, dapat may isa pa. May isa pa. Natatawa ko dito kay Namron. Ay, syempre, dapat may isa ka pang moderator. Oo nga naman, oh. Sorry na. Sorry na, Kuya Nam. Ayan, kumusta ka na? Sabi ni Sir Disgusting Master Rank. Okay lang po. Sino po ito? Kilala mo ako, Sir Disgusting. Sir or sis? Okay lang po. Tambay lang si stress. Sabi ni sis sis A, Agri First Farm. Thank you so much. Psst. Sisi Daisy. Salamat, Sisi Daisy. Salamat sa pa-switch. Right. I like your pink. Oh, I like your pink. Sino yung naka-pink? Si Pink? Sino Pink? Agoy, magno-nosebleed na naman ata ako dito. May nakapasok na naman na English zero. Kapatid, may reserba. May reserba. Pink natural lips. Natural lips. Teka lang, baka pagalitan na naman ako ni Dos. Ate, nakababad ka na naman sa sa live. Hindi ka na nakakatulong dito sa bahay. God.
Ganyan talaga ang buhay, Whitey. 'Di ba? Nagiging tamad na. Uy, pagod pa ako hanggang ngayon. Simula nang nagkupras kami 1 linggo. Masakit pang aking mga kasukasuan. Ano daw? Kapatid, may reserba? Ano yun? Ano yun ibig sabihin? Ma'am Arceli, ano reserba? Mega love shout, mega love shout out, mga loves, kapatid, not red. Ano yan? Nawawala naman ako, nawawala naman yung ano. Teka lang. Kaya si Dos, panay yung birit niya ngayon inubo. Kasi bumirit tapos nagkumain ng ice cream. Wait lang, hindi ko mabasa. Malabo na yung mata ko. Silip lang. Salamat si Daisy ang sa pasilip-silip dyan. Ma'am Arceli. BG lang. Sabi ni Sis Agri First Storm. Thank you, kapatid Daisy. Nag-love shout out. Lipstick red, kapatid. Lipstick naka-red yung lips. BG. Okay. Diyan lang muna yan ha. At punta muna ako dun sa sa kusina. At ako ay magpupuno kami ng urukan. Mag-i-stock kami ng tubig. Sir Rufino Mix Vlogs. Big love shout out po, Manoy, Tay. Tay pala yung tawag namin dito ni Sis Ina. Tay Rufino. Salamat po sa pagbisita. Kumusta po? Marahay na aga, kabayan. Marahay na aga man po. Sain ka po ngunyan, Sir Rufino? Sain ka po ngunyan? Salamat po nga marami sa pagbisita sa aming mansyon. Sa aming bahay kubo dito sa probinsya ng Sorsogon. O yan. Salin muna ako ng tubig. Yaon ako sa Bulacan. Nasa Bulacan ka pala po, Sir Rufino. May pinsan man po ako dyan sa Giginto, Bulacan. Mga Fernando yung nila, apelyido ata. Nung asawa. Sir David, Miguel, shout out, Sir David. Good morning or good evening. Thank you, Sir David. Rufino Mix, Miguel, shout out. Sabi ni Sis Daisy Ann. Ano daw? Howdy farmers. Rest day today, Sir David. Ang bigat ng balde. Manunusblit na naman ako dito. Andito sa Sir David. Sis J, asan ka? Saan Ildefonso, Bulacan? Sa San Ildefonso, Bulacan? Sabi ni Sir David. Sir David, sabi ni Bicolanong Rabas, BG ako tres. Bicol, agree. Agree. Bigla shout out.
May kausap lang. Okay, Sisi Koy. Sige. Thank you so much, Seven Eyes, in my live stream. Thank you po. Daisy dance sa mga short video mo. Dating dikit, sabi ni Sir Rufino. Salamat po tay sa pagdikit sa kanila. Sir David, thank you so much. Sis Ina, big love shout out Sis Ina. Kay Ma'am Arceli, kay Sis Daisy, kay Namron. Kay Sis Agri First Farm. Kay Tay, Rufino, Sis Daisy Ang, Sir David, thank you. Nakisingit lang ako mag-live kasi mamaya si Namron, si Nam NC magla-live siya. Makikanta tayo Rufino, kay Nam NC mamaya. Kahit hindi maganda yung boses ni Tres M. Ang init po dito sa Bicol ngayon, sobrang init. Kaya naman, araw-araw, umaga't hapon yung pagligo namin kasi napakainit. Sarap magbabad sa tubig. Pero nakakatakot din kasi baka mawalan kami ng tubig. Kasi yung ano namin, yung gamit namin, yung sa puso lang ba, yung bumba yung tawag sa amin. Mag-live ako mamaya 4 PM. Okay po, sir. Ay, Tay Rufino po. Mamaya po, baka makabisita sa live mo. Naikot yung signal ni Sis Ina. May link palang binaba si Ma'am Arceli. Yun po, mainiton po talaga ngayon ang panahon, Tay. Sobrang init. Ito yung nakakatakot kapag merong mga high blood. 'Di ba? Pag ganito mainit ang panahon, kailangan mag-ingat lagi. Uminom na maraming tubig. Salamat Sisi sa pag-ibig. Salamat Sisi sa pag-ibig nyo dyan. Salamat po sa 8, 9 eyes. Makikanta tayo mamaya kay Namron. Mamaya after ko mag-live ata.
Sino yung ito? Tata Limos. Tita! Tita Limos Next Vlog. Maraming salamat po sa pagbisita. Thank you po. Sis Ina, may galaw shout out. Sabi ni Tay, Rofino. Salamat po sa lahat ng andito. Busy ang host. Nag-iipon ng tubig. Money Robs! Hi, Rufino! Next vlog, nag-love shout out. Sabi ni Sis Ina Vlog. Manay Robs, salamat, Manay. Sis A, thank you. Sabi ko sa iyo, ikaw yung mag-live ngayon eh. Tambayan kita. Tapos hindi naman mag-live. Ma'am Charilyn Vlogs, big love shout out po. Wait lang. Basa yung kamay ko. Ayan, may jacket ka na po, Sis Charilyn Vlogs. Hello po. Salamat po sa pagbisita. Ayan, napunuan ko na yung isang urukan. Doon naman tayo sa labas, maglalaba. Diba? Ang daming ginagawa pero nakakapag-live. Maparaan. Maparaan talaga ang mga adik sa YT. Adik sa YT pero hindi naman sumasahod. My God! Ang tagal na, hindi pa rin makatikim. Matagal na yung yung dalawang sahod, pangatlo pa lang sana. Kaya lang hindi pa mapuno-puno. Pangatlo na lang sana. Hinihintay pang mapunuan. Mapunuan yung kulay blue na guhit. Meron pa. Ito. May lababo. Ito. Tuwangan ta na sana ini. Hi, Sir Kapulong. Naglang shout out. Sir Kapulong. Thank you for bisita. Kumusta, sir? Hindi ka kumanta. Kailan ka mag-live? Kanta ka ulit. Ang ganda ng boses nito ni Sir Kapulong. Hola, sabi ni MC. Salamat, Sir Kapulong, sa pagbisita. Yan. Nung isang araw, ano lang sa live mo, marami kayong kumakanta. Kaya lang nakatulog ako. Nakatulog ako sa boses ni Sir Kapulong. Ganon kaganda yung boses niya. Ano yun? Yung pag narinig mo, aantukin ka. Kasi ang ganda nga eh. Sarap matulog habang nakikinig ng kanta. Sis Charlene Vlog, thank you po. Puntahan ko nga yung bahay mo, please. Puntahan ng aking isang Pala yung ubo ni Frances Maria. Kasi nga, nasubrahan sa ice cream. Kumanta-kanta, tapos kumain ng ice cream. Meron kaming show sa Saturday sa Walwalan 2.0. Talaga ba? May Walwalan. Walwalan.
sawalan, kantahan, gano'n. Sige nga, silip na lang ako, Sir Kapulong. Saturday. Anong oras yun? Upcoming, ito. Ito. Okay. Upcoming live with Sir Kapulong. Guys, nakita niyo si Sir Kapulong. Mabait yan. Magaling din kumanta. Parang si Nam Ron din. Si Nam and silang din. Ayan, nandito po ako, Ma'am Charlene Vlog, sa bahay mo. Idikit ko po si Friends of TV. Sa iyo, yung channel ng aking pamangkin. Kay Ma'am RCD. Balita natin. Sir Kapulong. Lahat naman ata dito. Sabi ni Ma'am RCD. Ayan, nandito ako sa bahay ni Ma'am Charlene Vlog. Dito ako dito sa adobo. Kami rin na siya. Tutusin ko itong adobong pasay, fry. Bukit ko na rin po ito si Princess Susie. Yun lang, ayaw gumalaw ng speaker ko. Mga lalabs, kung tapos na po kayo, tumusok kay Ma'am RCD. Palitan ko na po. Patusok na lang. Opo, Sir Kapulong. Tusukin ko po yan sa tagilid. Iyaw sa di, pero matalay no? Ilan tusok po Pamani Sir ng Kapulong? pa. Papainom ka sa pagano, binaso pa. Iyo. Now, Messi, wala loves. Tusukin niyo si Sir Kapulong. Isus ko mahulog, tusok ini. Ayan, pansakdan, Ma'am. Ala, ayaw talaga gumalaw nito sa pumalit. Hello. Gusto na lang ito mapapalala. Ano pang dalahan? Tusok po sa akang live ni Sir Kapulong. Kung magaling lang sana ako, Sir Kapulong, kumanta, akit ako sa bahay mo kapag nakanta-kanta kayo. Kaya lang, Magulit ito kwente? hindi pang laban yung boses ko eh. Magulit ito kihi. Kung Ano lang, magulayin pang ka? nasa loob lang ng ano, pang loob. Tama niya maluto ka? Oo. Sis Abby Firstborn, thank you, Sisi. Ikitan mo yan, Sisi, Sir Kapulong. Magaling Sa ba nga ang papaya? Sir David, thank you so much. Hindi ako makaiwan ng bakas kay Ma'am Charlene. Nakahang ang aking isang cellphone. Panay yung yaw-yaw ko, guys. Panay yung yaw-yaw ko. Yung hawak ko palang cellphone, yung ano, pang monitor. Di ba dapat yung hawak ko yung naka-ano? Yung naka-live? Sorry naman, guys. May ano na talaga, may tama na talaga yung kawaway tinitres. Tinamaan na ng ano. Panayo yung yaw-yaw ko. Ang layo-layo ko pala. My goodness. Thank you so much, Sir Kapulong. Ayan. Patusok po. Please connect to Kapulong. Kay Sir Kapulong, please. Kahit anong hawakan nyo, okay lang yan. Ikaw talaga na. Kuya Nam NC. Pasaway ka talaga. Pasaway ka, you know? You're so pasaway. Tusukin mo, Kuya Nam, tusukin mo si Sir Kapulong. Dikitan mo na rin. Kasing ganda mo, kasing galing mo yung kumanta. Manay Rabs, thank you so much po.
Manay, thank you. Ang init dito sa loob ng bahay, kahit may kisaminan ako po. Kahit napapaligiran ng maraming puno at saka mga kahoy, pero napakainit pa rin. Parang ang sarap tumira sa ano, sa US, sa Amerika. Nagpaparinig. Kipo, kipo. Di ko bahay yan. Ah, hindi mo to bahay. Hindi ko pa kasi tinitingnan eh. Di ko bahay yan, pero diyan nagsho-show sa diyan yung show sa Saturday, performer lang ako diyan. Oh, talaga? Sige nga. Ah, ito na lang, i-go to channel mo na lang. Ano ba yan? Bulol na naman si Tres. I-go to channel nyo na lang po si Sir Kapulong. Ayan po yung main channel niya, Kapulong. Sorry po. Yung boses ko talaga, bulol-bulol lagi. Kaloka? Puntahan ko nga to, sir, na ano mo, yung binaba mo, Sir Kapulong. Tusukin natin. Tusukin, tusukin. Napakainit sa Pinas. Ano ba yan? Magsabi ka na lang, Namron, kapag magla-live ka na, mag-end na ako, yo. Iyo talaga, okay? Ayan, andito na po ako, Sir Kapulong, sa upcoming live ni Arlen Pama Vlog. Tusok na po, dikit na rin itong main ko. Ah, kakanta dito si ano, si Sir Kapulong. Siya yung singer dito. Sana all. Tusok po. Tusok. From. Lagay ko dito, from Kapulong. No, sir, para alam niya, no? Para balikan niya ako, di ba? Ayan. Tusok dikit na po kay ano, kay Arlen Pama Vlog. Itinatapon ko na mga kayamanan ko dito sa bahay. Ano daw? um, oo, notify sa show para makigulo kayo doon. Pag hindi kayo busy. Oo, sir. Kasi lang, wala akong panlaban sa kantahan doon, sir, ano, Kapulong. Ang boses ko, pandito lang sa CR namin. Itinatapon ko na mga kayamanan ko dito sa bahay para mabawasan naman ang kumakalat na. Kumakalat na. Itapon mo, sis. Padala mo dito sa amin. LBC mo, sis, Ina Vlog. Oo, marami kami dyan. Oo nga, madami nga kayo. Naakyat doon. Lahat magaganda yung boses. Sige po. Ganda pala. Ganda pala yan si Kapulong. Ah, ganda pala yan si Kapulong. Galing kumanta doon. Full pack. Ano niya yon? Hindi naman pala sa kanya bahay yun. Siya yung ano doon, guest ata. Siya yung singer doon. Si Sir Kapulong, yan yung main channel niya. Yan, Kapulong. Ano niya yon? Siya lang yung taga-kanta doon kay Sis Arlen
Arlene ba yun? Pama Vlog. Ha ha ha. BG, sabi ni Sis Agri First Farm. Thank you, Sisi. Nakita niya ata yung mukha ni Maraya. Oh, yun ba si Maraya? Siya ba yun? Si Maraya. Oo nga, maganda yun. Ang galing kumanta din nun. Si Arlene ba yun? Nag-iwan na rin ako ng bakas. Oo, si Arlene. Si ano yun? Oo, barkada yun. Hindi ko lang alam kung barkada yun ni Sir Kapulong. Or jowa niya. Hindi. Oo, laging nagkakantahan sila. Tropa ko yun. bilis, bilis mo ka, bilis magsabi. Tropa ko yun. Oo, siya yung pinakanta ko ng Wag Naman Sana. Oo nga, ang ganda niya, ang galing ng boses niya. Lahat naman kayo. Yung mga kanta guys ni Sir Kapulong, nasa, ano nga yun sir? Nasa Spotify? Pwede bang gamitin pang BGM? 'Di ba kami makaka-copyright? Kapatid Panalo, mega love shout out. Miss Mukbang, mega love shout out. Sino yon si Miss Mukbang? Kapatid Panalo, sino si Miss Mukbang? Ha? Iwan ko lang, me. CPR yun. Oo. Baka meron, no, sir. Kasi kapag mga original song, may ano yan, copyright. Tambay lang kapatid. Opo, sir. Opo, kapatid Panalo. Salamat po. Oo, kasi yun, original release yun mga kanta ko. Oo nga eh. Kaya, sigurado may CPR yun. Ayan, naka-live na din si Manay Robs. Tusukin ko si Manay Robs. Rias Farm. Ma'am Arceli, thank you po. Naka-live na si Manay Robas. Kuya Nam, NC, mamaya, pag ikaw na yung magla-live, sabihan mo ako para ano na ako. BG lang host, work mode. Opo, BG lang host, work. Opo, Ma'am Arceli, salamat po ng marami sa suporta. Salamat po sa lahat ng naandyan. Okay. Okay. Ang taray. Ang taray-taray niya, oh. Anong petsa na? Hindi pa ako nakakapaglaba. Kapag, ano talaga, kapag nasa YT, kapag nagwa-YT, nawawalan na hindi na nakakagawa ng, hindi na nakakapagtrabaho sa tamang oras. Lunch na kayo. Hindi pa nga kami sir nagsasaing. Si Dos, yung kapatid ko, hindi pa nagsasaing. Tama na daw yung yung dating kanin diyan kaninang umaga. Bahaw ba? Sangag mo, hay nako. Hindi kami masyadong mahilig sa sinangag. Painit-init lang sir, tama na yun. Tunay na buhay sa Europa naka-live din. Si Emily Mix Vlog, oh, ang dami palang naka-live ngayon, ang dami kong kasabayan. Sarap kaya garlic tsaka asin, so sold na. Sold na ko doon. Lagyan na din ng itlog. Oo.
Minsan lang kasi kami gumawa ng sinangag kasi ubos agad walang natitira. Walang natitirang ano, bahaw. Pero masarap talaga naman yon. Kaya lang sila hindi masyadong gumagawa nito dito sa bahay. Pero masarap 'yan. Oo, masarap 'yun naman kasi, ano, maraming ano maraming garlic. Sisi, Agri First Farm, maraming salamat. Hindi ka ata busy ngayon, Sir Kapulong. Nakatambay ka sa live ko. Sir David, thank you so much po. Oo, chill lang ako muna. Ayan, kaya naman nakatambay si Sir Kapulong. Thank you naman. Pagod ako nung mga nakaraan. Bakit? Panay ba yung ano mo, kanta mo? Paano ba gumanda yung boses, Sir Kapulong? Bigyan mo nga ako ng tips para gumanda naman kahit papaano yung boses ko. Kasi napipilitan akong kumanta-kanta sa live kahit hindi naman talaga maganda yung boses ko, pero nahihiya ako, grabe. Sis Ina Vlogs! Thank you, Sisi, sa pabiji-biji dyan. At sa lahat po na naandyan sa taas, thank you so much po sa support. Salamat po ng marami. Dapat pala mag-set up ka ng kantahan sa LS mo. Oo, minsan sir, nag-ano din ako, nag-StreamYard din ako minsan. Sila din nag-aakyat-akyat. Yan sila Sis Ina, yung mga nagsusupport din sa akin. Sila Nam NC. Kami-kami lang. Pero ako talaga, napipilitan lang tayo kumanta. Nahiya nga ako kasi hindi naman talaga magaling hindi naman talaga maganda yung boses ko. Si Catres Marias Dos yung mas maganda, yung maganda yung boses. Ako yung boses ko parang ang sarap lang batuhin. Minsan sir, ikaw yung mag-ano, mag-akit sa LS ko, ikaw yung taga-kanta. Pero nagtiyatiyaga naman sila kapag ako yung nagkumakanta eh, nagtiyatiyaga naman. Hindi naman, basta nag-e-enjoy ka, okay na yun. Oo nga, sabi nila sa kapatid, panalo, happy-happy lang. Kantahan tayo, happy-happy lang. Oo, basta nag-e-enjoy naman, di ba? Yung ayaw makinig, umalis. Happy-happy lang kapag nag-ano tayo, StreamYard, pag may kanta-kantahan. Pero di ba, nakaka-enjoy naman kasi ano, nagkakaroon tayo ng mga kaibigan sa YT. Kahit hindi naman talaga mga professional ano, singers, pero nag-enjoy naman. Basta happy lang, okay na yun. Sisi, Agri First Form, salamat sa pabiji-biji dyan. Sino yung sister ano kanina? Disgusting. Hindi ko napuntahan. Meron dito kanina. Sino yon? Puntahan ko nga. Wala na eh. Natakpan na. May ganon. Grabe talaga sa tiyaga. Hindi kaya. Ganda kaya boses mo sis. Woo! Ay, Shabby! Hindi sis, mas maganda yung boses mo. Pang Imelda Papin. Ako pang ano lang, pang loob ng drum. Pang loob ng drum.
Si Sisi Ina yung magaling kumanta diyan, taas ng boses niyan. Paano kasi gumanda yung boses, Sir Kapulong? Bigyan mo naman ako ng tips kung paano. Paano pagandahin? Oo, talagang ano na talaga, pinanganak ng maganda yung boses 'no? Sana all. Alam mo talaga, yung ano ko talaga, gusto ko talaga, singer talaga ako, maganda yung boses ko. Kahit papaano, 'di ba, yun na lang yung talent. Sir Rufino, si Sir Rufino, si Tay Rufino, siguro magaling din 'to kumanta. Tay, kumakanta ka po ba sa live mo? Ang daming magaling sa atin kumanta. Nga. Sila lang. Diyan sa Pinas, oo, marami talaga. Marami talaga 'no, mga Pilipino magagaling din talaga kumanta. Bakit sir diyan sa Pinas, hindi ka ba nasa Pinas dito? Wala ka ba sa Pinas ngayon? Iyo, ayun, kumakanta din daw si Sir Rufino, ayan. Abangan ko nga sir minsan yung live mo. Nasa China ako. Nasa China ka pala. Sila Sis Daisy din, yung naandiyan kanina, nasa Macau sila. At saka sila Sis Lani. Nasa China ka pala, Sir Kapulong. Minsan na akong nakakanta sa live ni Ina Ina. Hindi ko pa yun, sir, nakita. Parang hindi ko pa nasumpungan na kumanta ka doon. Kay Sis Ina Ina Vlog. Tusok Manay, andito ko sa live ni Sis Bicolanang Rabas. Tinusukan ko yung ano niya live. Ayan. Thank you po sa lahat ng naandyan. 9 million viewers. Salamat po ng marami. Yung oras dyan, Sir Kapolong, sa China, same lang ba dito sa Pinas? Or mas ahead dyan? Yung time? Same lang tayo. Sa bagay, malapit lang naman yung China sa Pilipinas, di ba? Kahit yung Hong Kong ata, parang parehas lang din yung oras. Ang ingay ng alarm clock ko dito. Tusukin ko ulit yan na binaba mong link, Sir Kapulong, dito kay Prenso TV. Pinangingisda ko din to sa pamangkin ko. Kaya lang, tinatamad mag-upload ng mga video. Panaginip ko'y labis kitang mahal. Andito ako sa bahay ni Sis Arlen. Pama Vlogs. Tusok ulit. Ayan, salamat sa pagtusok. Nakita ko dito si Ma'am Arceli, si Kapatid Panalo. Wow. Thank you naman. Salamat ang marami sa lahat ng tumusok dito sa binabang link ni Sir Kapulong. Wow, lahat sila nakatusok. Ayan, Sir Kapulong, oh. Ang daming tumusok. Ang daming tumusok kay pati si Sis John Emily. Naka-video dyan si Sis John Emily. Ayan, thank you Sis John Emily's channel. Make love shout out.
Salamat po ng marami sa lahat ng tumuso kay sa binabang link ni Sir Kapulong. Ayan, lahat sila. Lahat, sir, nakasupport sa iyo. Sa yung binabang link. Balikan na lang ni Sis Arlene Pama Vlog. Oh, ano yung napuntahan ko? Iba na naman yung napuntahan ko pala. Iba, ano ba yan? Pag ganito pala yung screen, iba yung napupuntahan mo. My God, ito yung sinasabi ni Sisi, ni Sisi Agree First Form. Ang alam ko sa live ko ako nakadot-dot, pero bakit sa ibang live na ako napunta? My God! Ano ba yan? Color key naman. Mali pala ako. Guys, dikitan nyo na lang po yan si Sir Kapulong. Yan po yung main channel niya. Magaling po yan kumanta. Maaliw kayo sa kanta niya. Uy, ang ingay ng dalawa din. Lubat na akit. Ay, mag-charge ka na dyan, Sisi Koy. Sige na. Mabilis malubat yung ni Sis Agri. Mabilis malubat ang kanyang cellphone. Oo, sis. Salamat ang marami sa pagtambay. Sis Ina, may love shout out. Salamat. Salamat, Sir Kapulong. Thank you so much po sa lahat yan. Na ako, laba-laba na. Kasi tanghali na. Ang init-init. Habang nagyayaw-yaw ako dyan, yung kamay, kumukusot. Nagmarites kasi tayo, kaya nalubat. Oo nga kanina, nagmarites kami ni Sis J. Ni Sis A. Dati kasi channel, Joe pa yung pangalan niya. Ngayon, pinalitan niya na. Naging Agri. Gusto na rin to maging farmers, katulad ko. Nako sis, mapapalaban ka dyan sa mga gawaing Sa bagay, ikaw naman yung taga ikaw yung manager. Kusot-kusot po muna ako dyan. Salamat po sa lahat ng nakatambay. Ika'y dumating, parang hangin. Laba-laba day, laba day. Bicolanang Rabas. Si Manay Bicolanang Rabas. Manay, okay lang. Nakalive ka din, okay lang Manay. Sir, Michans, Bubuyog, or Sis Batos. Hello po, may lang shout out. Salamat po sa pag-isita po. Manay Robs, okay lang Manay Robs, nakalive ka din. Pinuso ko lang Manay Robs yung mo, yung live mo ba? Ano oras na ba na? Mag-end na ba ako? Mag-end live na ba ako? Naka-set up ka na ba? Bibilisan ko na yung pagkusot ng damit ko para maka-akyat ako sa live mo. Sana all. Sana all aakyat.
12 million viewers. Mega love shout out po. Salamat ng marami sa suporta, mga lalabs. Salamat po ng marami. Bibilisan ko na yung paglaba ko. Ano lang. Ginik-ginik lang ba? Apak-apakan lang. Tapos, sampay na. Basta nasa YT, walang nagagawa. Mikos-mikos lang. Mikos-mikos lang, guys. Pag ganito kasi mainit, ang sarap magbabad sa ano, sa tubig. Pero yung mga nasa bayan, kailangan magtipid sa tubig, di ba? Kasi di ba, ang init ng panahon din. Minsan, natutuyo yung ano ng, ano ba? Dito sa amin kapag sobrang init na, yung ano namin, yung ano yung tawag dito sa ano, puso? Puso ba? Na ano din, nawawala ng tubig. Kaya kailangan magtipid din kami sa tubig. Yung mga pinaglalaban namin, iniipon namin kasi yun ang pinagdidilig sa mga halaman. Kailangan guys, magtipid kasi ang init na ng panahon ngayon. Sobrang init na. Tuloy mo lang, hindi pa may naka-start. Nakikinig pala siya. Akala ko tulog. Sabihan mo na lang ako na, ha, kapag mag-start ka na. Kaya bibilisan ko na dito. Misik-misik lang. Manay Robs, thank you so much. Salamat po sa lahat ng mga silent viewers dyan. Salamat po ng marami. Salamat po sa support ng mga lalabs. Kapatid Panalo, thank you. Akyat ka mamaya kapatid, kay Nam NC. Happy lang tayo kapatid, di ba? Kapag tayo umakyat sa mga live streams, happy lang tayo. Sabi nga ni Sir Kapulong, lahat tayo maganda yung boses. And tell me now, how do I live without you? Naririnig ba yung kusot ko? Mikos-mikos na yan. Nabilis, diba? Wala tayong washing machine. Kamay lang, sapat na. Tapos ginik-ginik. La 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 la. Sir David, thank you so much. Thank you so much, Sir David, sa always support. What time is it there, Sir David?
Mikos-mikos na to, mga insan. Mga insan, mikos-mikos na ite. Babad mo lang. Ibabad mo lang, sabi ni Sir, Sir, ano, ni Sir Kapulong. Wisik-wisik lang to, Sir Kapulong. Kunting mikos-mikos lang ito. Ibilad ko na. Sis Jan, Emily! Thank you, Sis Jan. Hello po! Big love shout out! Sir Brad 32 Vlogs Official. Thank you so much, sir. How are you, Sir Brad? Nancy, nag-start ka na. Thumbs up. Thank you po, Sir Brad. Hello, Happy New Year. Happy New Day. Akala ko Happy New Year. Hello, Happy New Day. Hello po, Sir Brad. Thank you po for visiting my live stream. Kapatid Panalo, thank you so much. Sis Mitrans, Bubuyog, salamat po ng marami. Dapat pala tinanda ako yung pumunta dito, no, para mamaya mag-replay ako ng mga video nila. Nam, nakapag-sit up ka na, Nam. Sabihan mo na lang ako, Nam. Thank you so much, 9 million viewers. Mikos-mikos lang yung paglalaba. Para mabilis. Kusut-kusutin lang sa may kilikili. Manay, Bicolanang Rubs. Nakalive ka pa, Manay? Si Manay Rubs. Nakasupport pa rin kahit nakalive din siya. Thank you so much, Manay Rubs. Manay Rubs, di ka nagkanta. Galing ng boses niya ni Manay Rubs.
Sisi Daisy, Sisi Robs. Sisi, tulungan mo ako dito maglaba. Sisi si Ina Vlog. Thank you guys. Akit ka mamaya sis Ina kay ano. Hi Namron. Kanta ka ng mga pangmalakasan mong Imelda Papin. Sisi Daisy, sabi ni Bicolanong Rabas. Dahil minahal mo ako. Laging hindi ko alam kung anong kanta na yan. Dito lang, naghahanap buhay. Ayan, sipag naman ni Sisi Daisy. Naghahanap buhay para sa ekonomiya. Sir David, thank you so much for staying in my live stream. Kapatid Panalo, salamat sa pakaway-kaway dyan. Nag-drive ka kapatid. Hindi ka akit mamaya sa live ni namin, see? Just another woman in love. Just another woman. Just another woman in love. Just another woman in love.
Hello, Sisi, Jinda. Big love shout out host and everyone. Anyo, ayong odto, maayong to. Yan, Sisi, naglalaba ako. Naglalaba a catch. Salamat, Sisi. Di ka nag-live. Sir Chris. Ravelas. Salamat po, Sir Chris. Thank you so much po, Sir Chris. Good morning po sa iyo. Good morning po, Sir Chris. Salamat po sa pagbisita sa aking live. Kahit hindi nagpapakita si host, busy-busyhan, naglalaba. Naglalaba pero gumagawa ng paraan para makapag-live. Ganyan tayo maparaan. Maparaan ang mga adik sa YT. Makapag-live lang kahit ano na lang, di ba? Mga adik sa YT, pero hindi naman nasahod. My God. Nagkukonsumo lang ng wifi. Nagkukonsumo, nagbabayad sa wifi, pero hindi sumasahod. Ano ba yan? Parang malapit na nga kami maputulan eh. Wala nang pambayad. Ayan, may binabang bahay si Sir Chris. May binabang bahay si Sir Chris. Palitan ko na to si Sir Kapulong. Sir Chris, ikitan mo yan Sir Chris, si Sir Kapulong. At saka yung link na binaba niya. Mabait yan. Ayan. Padikit po or patuso po sa binaba ni Sir Chris Rabelas. Mga lalabs. Sis Jinda, thank you Sisi. A delicious eggplant recipe. Ayan. Tusok 6 Sir Chris. Watching na po si si Prenso TV. Kaya lang, ayaw naman talaga ayaw gumana ng aking keypad. Hindi ako makapag-comment. Panoorin ko lang to Sir Chris. Ito yung yung nagluluto ka ng a delicious eggplant recipe. Ayan. Pero hindi ako Sir Chris makapag-comment ba? Kasi nga, naghang ang keypad ditong isa kong cellphone. Kaya manood na lang ako Sir Chris Mamaya na lang ako dyan sa main. Ako doon sa magbakas ako doon sa video mo. Panoorin ko ulit mamaya sa main. Kasi dito sa isa, nahirapan ako dito. Hindi makapag comment. Sir David, thank you so much. Thank you so much, Sir David. Ayan, Sir David. Kanina pa yan. He's so very supportive.
Silipin ko nga si Nam NC kung naka-live na. Kasi kapag naka-live na si Nam NC, magpaalam na ako. Mag-end live na ako. Ayan po, Sir, Sir Chris. Watching your, delicious eggplant recipe. Ayan, malapit na pong matapos. Kaya lang di ako makapagbakas. Ayaw nitong cellphone ko. Ayan, okay na. Na. Watching replay. For first time here. Puntahan ko yung bahay ni Ma'am Michans Bubuyog. Teka lang, silipin ko po muna kung naka-live na ba si Nam NC. Si Nam NC. Ayan, naka-live na siya. 5 minutes ago. Panorin ko muna si Ma'am, si Ma'am Michans Officials. Ano yun? Bubuyog. Malabo na talaga yung mata ni Tres kapag medyo malayo-layo na, hindi na nababasa. Kailangan ko na ng double lead eyeglasses. Dilipat na tayo doon kay kapatid Panalo mga lalabs kasi naka-live na siya. Panoorin ko muna si Michans Bubuyog. Manood muna ako. Tapos lipat na tayo kay Nam NC kasi naka-live na po siya. Ayan, nasa 9.69. 690 ba to? Sis Michan. 1.69k subscriber. Ang ingay ni Brad. Huwag kang maingay, naka-live ako. Ayan po, sis. Tusok na po ako. Nasa kabilang bahay sa Albay. Nasa bahay sa Albay, sila mother. Sige ba? Si father. Oh, wala. Ayan po. Wow, ang ganda naman dito. Preskong-presko. Nasa sila? Nasa dagat ata to or nasa ilog sila. Sis Michans Bubuyog. Farm day is a happy day, Michans Bubuyog. Ayan. Tusok na po ako, sis Michans Bubuyog, sa iyong upcoming premiere. Hamsak is from Tres. Tres M to. Sir Chris, tapos na po ako manood doon sa eggplant recipe. Si Prenso TV and Cousins, yung nagbakas doon. Ayan guys, mag-end live na po ako. Kasi naka-live na po si Nam NC yung sinusuportahan ko din. Ayan, thank you so much po guys sa lahat ng naandito. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sir David, thank you so much po Sir David for always visiting my live stream. Thank you so much. God bless po Sir David. Kapatid Panalo, thank you so much. Sir Chris, Sis Ina Vlog, kay Sir Brad, 32 Vlogs Official, Michans Bubuyog, thank you po. Sis Jinda, thank you. Kay Sis, sino ba yan? Bicolana Rabas, thank you. Sis DC Ang, thank you so much. Kay Sis Jan Emily, salamat po ng marami. Sa lahat po ng mga sumilip dito kanina. Kay Sir Kapolong, maraming salamat po Sir Kapolong. Bisita na lang po ako sa iyo. Kay Sir Rufino pa pala na pumunta dito kanina. Maraming salamat po Tay Rufino. Kay Sis Agri Farm First. Kay Sis Agri First Farm. Salamat din po ng marami. Thank you so much po sa lahat. Sorry po kung hindi ko na kayo maisa-isa kasi natabunan na yung iba. Hindi ko na maisa-isa yung mga pangalan nyo.
Basta po sa inyong lahat. Thank you so much sa lahat. Sir David, thank you. Bye-bye po. God bless everyone. This is your host, Michay Mishi ng Tres Marias Farm. Stay beautiful host, yeah? Thank you, Sir David. Sir Kapulong, thank you. Naka-video lang ako. Yan. Salamat po ng marami. Mag-end live na po ako, Sir Kapulong. Sir David, thank you so much for your support always. Sir Chris, thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye. God bless everyone. Bye. Paano na yung pag-end live nito? Hindi ko na alam. Bye-bye po. Yan. Thank you so much sa 15 tamsak. Hala, di ko na alam paano to i-end live.